Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong umagang ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng halang-halang na manok na may buko. Ito na po yung ating mga sangkap. Meron po tayong native na manok, bawang, sibuyas, kamatis, tanglad, luya, hilaw na papaya. Gagamit din tayo ng basil leaves or kung meron po kayong dahon ng sili, pwede rin po. Tapos dahon ng malunggay, red and green bell pepper or kung wala po kayong red and green bell pepper, pwede rin po yung siling haba na pangsigang. At syempre itong ating siling labuyo para umanghang yung ating putahe. Tapos gagamit tayo ng gata. Para sa pampalasa natin, gagamit tayo ng seasoning, kahit anong seasoning po. Ground black pepper, asin, at syempre itong ating buko. Gagamitin po natin yung sabaw nito at saka yung laman ng ating buko. At yung panggisa natin na cooking oil. So yun na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, una po natin gagawin ay magigisa po tayo. So magpapainit po tayo ng konting mantika dito sa ating kawali. Pwede rin po kayong gumamit ng pressure cooker kung meron po kayo dahil yung gagamitin natin ay yung native na manok. Matagal-tagal po yung pagpapalambot natin nun. Ngayon, pagka medyo mainit na yung ating oil, pwede na nating simulang igisa itong ating bawang. Ngayong medyo golden brown na po yung ating bawang, isunod po natin yung ating luya. Tapos, pwede na nating isunod yung ating sibuyas. Pwede tayong gumamit ng pula or puti na sibuyas. Yan, igigisa lang po natin ng konti. Hindi ko siya masyadong dinabihan ng oil dahil maglalagay po tayo ng gata mamaya. So, ayaw ko po yung medyo mamantika siya. Ngayon, ilagay na din po natin yung ating kamatis or kung wala po kayong kamatis, pwedeng hindi nyo na po lagyan. Okay lang po yan. Yan, optional lang po yung kamatis. Lulutuin lang po natin ng konti yung ating kamatis. Ngayon po, pwede na nating ilagay itong ating native na manok. Haluin lang po natin. Super healthy po itong dish natin ngayon kasi yung gamit natin ay native na manok. Ngayon, pwede na nating ilagay itong ating sabaw ng buko. Bali, ito po yung ating pansabaw para lumambot yung ating manok. Mas masarap po pagka yung ating buko ay yung bagong pitas talaga na galing sa puno. Kasi yung sabaw niya ay matamis-tamis pa. Kung pag nagpalambot kayo, medyo matigas pa yung manok natin at medyo yung sabaw ay nag-reduce, pwede po kayong magdagdag ng konting tubig. Or kung marami po kayong buko, pwedeng yung pure na buko po talaga yung gagamitin natin para mas lalong sasarap po itong ating halang-halang na manok. Ngayon, pwede na nating isabay dito yung ating tanglad. Mas maraming tanglad, mas masarap po kasi sobrang bango po ng tanglad. Tapos, timplahan na din po natin ang ating mga pampalasa. Lalagyan ko po siya ng ating konting seasoning. Hindi ko muna siya uubusin dahil mamaya titikman natin pagka lumambot na yung ating manok. Tapos lagyan ko din itong ating ground black pepper. At saka kunting asin. Yan, pwede naman po natin itong i-adjust yung lasa niya mamaya or magdagdag pa tayo ng sabaw pagka lumambot na itong ating manok. Yan, haluin natin para matunaw po yung ating mga pampalasa na nilagay.
Ngayon, pwede na natin siyang takpan para lumambot yung ating manok. So, lulutuin natin to ng mga 1 to 2 hours. Kung yung ordinary na kaldero lang po yung ginagamit natin. Pero kung pressure cooker po yung gamit natin, nasa mga 25 to 30 minutes ay malambot na po yung ating manok. So, yan. Babalikan po natin pagka lumambot na po ito. Ngayon po ay babalikan na po natin yung ating manok na pinalambot kanina. Yan, i-check po natin kung malambot na ito. Ayan, sobrang lambot na po. Kanina pala, habang pinapalambot ko to, ay dinagdagan ko po siya ng konting tubig dahil medyo nag-dry po yung ating sabaw. So, ngayon, pwede na nating ilagay yung ating gata. Yan, mga kalahati lang po nitong isang lata yung ilalagay ko. Pero depende na po yan sa inyo kung gusto nyo po ng maraming gata. Ito kasi yung nasa lata ay yung purong-puro talaga yung gata na to. Kaya hindi ko siya uubusin. Ngayon po, pwede na nating ilagay itong ating hilaw na papaya. Para lumambot na din po ito. And sinadya ko po itong hihiwain ng maninipis para mabilis lang po siyang maluto. Tapos, yung laman pala ng ating buko ay tinanggal ko na. So, ito na po yun. Isasabay na din po natin para lalambot din po ito. Mayroon po siyang madagdag na flavor sa ating sabaw. Yan, sobrang sarap po nito pagka sinamahan natin ng laman ng buko. Kasi yung sabaw natin ay medyo matamis-tamis. Lalong-lalo na pagka fresh talaga na buko po yung gamit natin. At saka yung hindi pa masyadong matigas, yun po yung masarap na ilagay natin. So ngayon, tatakpan po muna natin para kumulo at the same time ay lumambot yung ating papaya at saka yung buko. Ngayon po ay i-check na natin kung malambot na yung ating papaya. Ayan, pwede na kasi malambot na yung ating papaya. Tinikman ko siya kanina, medyo matabang pa po kasi nagdagdag po tayo ng gata at saka yung kunting tubig. I-adjust po natin yung kanyang lasa. So, itong ating seasoning ay ilagay ko na lang po ito lahat. Ubusin ko na lang. At saka magdagdag po tayo ng kunting asin. Yan, haluin lang po natin para magpantay po yung lasa ng ating sabaw. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ating bell peppers. Siyempre, hindi po kumpleto yung ating halang-halang kung walang sili. So, maglagay po tayo ng sili. Depende na po yan sa inyo kung gaano karaming sili po yung gusto nyo. Kung mga mahilig po kayo ng masyadong maanghang, ayan, kayo na po bahala kung gaano karami po yung ilalagay nyo. Yung sili po na gamit natin ay sobrang anghang po nito, kaya hindi ko na po siya hiniwa. Kasi po dito sa bahay ay hindi po lahat pwede sa maanghang. Kaya kahit papano yung mga kasama natin sa bahay, kung mayroong bata or mga matatanda, pwede pa rin makatikim nitong ating dish na niluluto ngayon. Yan, lulutuin lang po natin ng konti yung ating bell peppers at saka yung ating sili. Tapos medyo hihinaan ko na po yung ating apoy para hindi ma-overcook yung ating gulay. At ngayon po, pwede na nating ilagay yung ating dahon ng malunggay. Or kung mayroon po kayong dahon ng sili, pwede rin pong lagyan nyo. Mas masarap din po yon. Tapos, sasamahan natin itong ating basil leaves. Yan, sobrang sarap din po nito at saka super healthy po sa katawan natin. Yan, pwede ko na pong patayin yung ating stove para hindi ma-overcook yung ating gulay kasi gusto ko yung medyo green-green pa siya. Yun po yung masarap pagka mga dahon-dahon, hindi natin i-overcook yung ating gulay para hindi nawawala po yung kanyang sustansya or vitamins. Yan, haluin lang po natin ng konti para maluluto po yung ating dahon. Sa tingin ko ay okay na to. Kukuha lang po tayo para ma-serve at matikman na po natin.
ito na po ang ating finished product ng halang-halang na manok na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo at sana'y pindutin nyo na rin po ang aming notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!